Ave Maria! So, welcome again to Reflection, Wednesday edition. At muli po, makakasama niyo po ako, kanyong kapanalig, Father Ioannis Jeremy Maria Salicio, Father Jeremy of the Franciscan Priors of the Immaculate beacon Mission. And of course, tayo ay nasa ikalabing tatlo ng Oktobre, ayan, 2021 ngayon po ay uh, sabi nila Our Lady of Fatima kasi po ito po yung last apparition ng Our Lady kila St. Uh, Saint uh, kila Saint Jacinta at Saint Francisco at uh, Lucia Ayan. at uh, of course dito rin sa apparition na ito ay nangyari yung tinatawag na Dancing Sun Ayan. so kaya nga po marami rin pong uh, naniwala at na-convert sa nangyaring uh, apparition na ito. Last apparition ni Mama Mary doon po sa Fatima at uh, tamang-tama rin po Oktobre, kaya nga po nagpakita rin doon sa apparition na yun, no? Uh, Ikinuwento ng mga tatlong bata na nakita rin niya nagpakita yung si Mama Mary as Our Lady of Rosary. Ayan sa kanila habang uh, nagsasayaw yung araw. And of course, uh, nakikiramay din po tayo sa mga nasawi. Uh, o nagadaan sabi nga sa Bicol ng uh, bagyong Maring no na kita po natin sa balita na at least 13 yata po no. 13 po ang uh, nasawi po dito sa nagdaang bagyong maring so nakikiramay po tayo sa mga naiwan at mga nasalanta po nitong malakas na bagyong maring and of course kung gusto nyo pong magpaba pa shout out sa atin sa ating program ay naka Uh, pwede po kayong mag-comments dyan po sa ating uh, uh, comment section ng ating uh, ng ating pong uh, radio Caritas Maria 98.3 FM Facebook page ayan pwede po kayong magpa-shoutout po dyan at uh, of course no <laughs> Of course, binabati po natin ng happy birthday, ayan, si Jasmine Brugada ng uh, uh, Youth Franciscans of the Immaculate, ayan, happy 16th birthday daw po. Okay, so magsimula po tayo, simulan simula. simulan po natin katulad po ng dati ang ating uh, programa sa pumagitan po ng isang panalangin. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Mary Immaculate, Our Lady of Peña Prancia, pray for us. Our Lady of Fatima, pray for us. Mary Corredemtrix, pray for us. Saint Joseph, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. Okay. So, muli po, uh, pwede po ninyo mapanood ang uh, recorded version ng ating uh, reflection uh, first reading sa ating pong uh, Uh, personal Kato Pinoy channel. Ayan. At uh, of course, meron may din po dyan besper. Uh, uh, oh, Franciscan simple besper. Minsan na din, din po yung mga homily uh, po natin. At uh, ibang katatawanan. <laughs> sa ating uh, YouTube channel. Of course, sa YouTube channel din po ng uh, Radio Caritas Maria. And uh, Basahin na po natin ang ating first reading. Uh, ito po yung uh, mga uh, mapapakinggan po ninyo sa Misa sa araw po na ito para sa mga nag, uh, nagsimba na, nakapagsimba na, o sa magsisimba palang online o di kaya sa kanilang mga parokya. First reading, a reading from the letter of St. Paul to the Romans. You, O man, are without excuse. Every one of you who passes judgment, for by the standard by which you judge, another you condemn yourself. Since you, the judge, do the very same things, we know that the judgment of God on those who do such things is true. Do you suppose then you who judge those who engage, who engage in such things and yet do them yourself? that you will escape the judgment of god or do you hold his priceless kindness forbearance and patience in low esteem unaware that the kindness of god would lead you to repentance by your stubbornness and impenitent heart you are storing up wrath for yourself for for the wrath for the day of wrath and revelation, for the just judgment of God, who will repay everyone according to his works, eternal life to those who seek glory and immortality, through perseverance in good works, but wrath and fury to those who selfishly disobey the truth and obey wickedness. Yes. Affliction and distress will come upon everyone who does evil. Jew first and then Greek. But there will be glory, honor, and peace for everyone who does good. Jews first and then Greek. There is no partiality with God. The word of the Lord. Thanks be to God. So our first reading is taken from uh, letter of St. Paul to the Romans, chapter 2, verse 1 to 11. So basahin naman po natin sa ating sariling wika ang unang pagbasa sa araw po na ito. Kaya nga, sino ka, mang humahat, sino ka mang humahatol sa iba, wala kang may dadahilan. Sapagkat sa paghatol mo sa iba, hinahatulan mo rin ang iyong sarili. Palibhasa ikaw na humahatol ay gumagawa rin ng gayon. Nalalaman nating makatarungan ang hatol ng Diyos laban sa mga gumagawa niyon. Akala mo ba'y makakaiwas ka sa hatol ng Diyos? Kung hatulan mo ang mga gumagawa ng mga maling gawaing, ginagawa mo rin? O hinahamak mo ang Diyos sapagkat siya'y napakabuti, mapagpigil at mapagpahumanhin? Hindi mo ba alam na binibigyan kanya ng pagkakataong magsisi at magbagong buhay kaya napakabuti niya sa iyo? Ngunit dahil sa katigasan ng iyong ulo at di pagsisisi, pinabibigat mo ang parusang ipapataw sa iyo sa paghahayag ng puot ng Diyos sa araw ng kanyang paghatol sapagkat siya ang gaganti sa lahat ng tao ayon sa kanilang gawa ang mga nagpapatuloy ng paggawa ng mabuti sa paghahangad ng karangalan kadakilaan at kawalang kamatayan ay bibigyan niya ng buhay na walang hanggan natapwat, matinding galit at poot ang babagsak sa mga lumilika ng pagkakabahabahagi at ayaw sumunod sa katotohanan kundi sa kalikuan. Paghihirap at kapighatian ang daranasin ng bawat gumagawa ng masama, unang mga hudyo at gayon din ang mga grego. Ngunit karangalan kapurihan at kapayapaan ang tatamuhin ng bawat gumagawa ng mabuti unang mga Hudyo at gayon din ang mga Grego sapagkat ang Diyos ay di nagtatangi Ayan, ako, maganda po yung ating first reading sa sa araw po na ito, no? Sa umpisa pa lang ay uh, napaka napakainit na. <laughs> Kasi naglalagablab. <laughs> yung ating ano uh, yung mga pananalita ni San Pablo sabi nga niya dito uh, sino ka bang humahatol sa iba no, no? wala kang may dadahilan sa sa paghatol mo sa iba hinahatulan mo rin ang iyong sarili no no ganda po nito no kapag humatol ka sa iba ang hinahatulan mo ay ang iyong sarili sa ko pa ang isending ay eh, sa diri no sa diri no sa so, paghumatol ka sa iyong kapwa inahatulan mo yung sarili mo no kung uh, maganda yung paghatol mo maganda rin yung sarili mo kung masama yung paghatol mo sa iyong kapwa no masama yung paghatol mo paninira ay eh, ganoon din hinahatulan mo rin ng hindi maganda yung sarili mo ang ganda no talagang ano eh very sa tingin ko practical si St. Paul no. Isa ang isa sa mga uh, kagandahan ni San Pablo no. Talagang sabi nga straight from the heart. Oh, give it to you. <laughs> straight from the heart. straight from the heart si San Pablo no. Talagang ano eh uh, pasok na pasok sabi nga no. Kung hinahatulan mo yung iba, ganun din hinahatulan mo yung sarili mo. No? Kaya nga, uh, sabi din dito, no? Nalalaman natin makatulungan ng hato ng Diyos laban sa mga gumagawa niyon. Akala mo ba'y makakaiwas ka sa hato ng Diyos kung hatulan mo ang mga gumagawa ng maling gawang ginagawa mo rin? Ayun. Kita po. Ha? So sabi ni, ni San Pablo, no? Akala mo ba hindi ka hahatulan dahil hinahatulan mo yung iba? No? At alam nyo, minsan ganun nga rin po, no? Madali tayong maghatol sa iba, pero tayo rin ginagawa natin yung inihahatol natin sa iba. No, yun ang sabi nga, napakasakit Kuya Eddie. <laughs> no? Yan po isa napakasakit po, no? Ah, yung ating paghatol sa iba, no? Ginagawa din naman pala natin at alalahanin natin hindi tayo makakaligtas sa hatol sa atin ng Diyos no ito po ang importante no kaya nga uh, tamang tama itong sinabi ni San Pablo no na bago tayo magsalita ng tapos no dun sa ating kapwa isipin muna natin makailang beses no yung ginagawa natin no? Kasi baka nagbibintang tayo doon sa kapwa na yun, eh at tayo rin ginagawa natin yun, no? Sabi ko nga one time dito, no? Um, uh, although of course, <coughs> kailangan natin, no? Na sabihin na masama ito, masama yun, no? Uh, katulad ng isang ano, no? Sabi nung nanay sa nanay sa aki, "Oy, aki, oy, anak, huwag kang magsisinungaling ha. Masama yan. And then, may nagkumatok sa pinto. Tak, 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 tak. Sabi. Hello po. Uh, ito po si, ano, si Aling ganito. No? Uh, sini uh, naniningil po ako ng utang ninyo. So, sabi nung nanay dun sa anak. Uy, sabihin mo anak ha, nawala ako. Kita mo. Hindi. Hindi ba? Dinagsin. <laughs> Dinagsinungaling din pala yung ano. <laughs> nagsinungaling din yung nanay. No? Sasabihin ng nanay, wag kang magsinungaling anak, pero siya rin mismo, ay, ano, gumagawa rin ng kasinungalingan. No? So, mali po oh, yun, no? O di kaya nang bibintang tayo na sa isang tao, tapos tayo rin pala gumagawa ng uh, uh, mali ng taong yun, no? So, Of course, no. Uh, on the other hand, no, hindi naman ibig sabihin, oh, Uh, of course, uh, understand me well, eh, yung mga nakikinig sa atin, uh, uh, hindi ko ibig sabihin na, ah, hindi, uh, so hindi ko na pala sabihan, no, hindi, ibig sabihin lang po noon, no, na tayo po, sabi nga ni San Pablo, ay, ano, no, maging, uh, sabi nga, alalahanin natin na yung ating, uh, kung humatulman tayo, ay hindi para sa ating sarili, kundi para sa ating kapwa yun, yun ang na pag, uh, kasi minsan uh, karamihan o oh, kalimitan inahatulan natin yung kapwa natin, ayon sa ating sarili no? para bang ang uh, yun nga, itinataas natin yung sarili natin para maibaba natin yung ating kapwa ay, tingnan mo si ganito, si sister ay, tingnan mo si brother, no? Ayun, para itaas yung sarili. Pero kung ano no? Pero kung example, hinahatulan mo yung isang tao o oh, pinagsasabihan mo dahil alam mo na mali at para sa kanyang kapakanan, e eh, iba po yun Example, alam mo na alam mo na hindi tama yung ginawa niya na nanguha siya ng hindi sa kanya. Of course, pagsasabihan mo, "Oy, sister, oy, brother, bakit mo kinuha yun No? Ah, uh, 'yung pwedeng sabihin, "Ay, ako rin nangunguya ako so hindi ko dapat sabihan no hindi po yun no uh, kasi pag alam natin nang isang bagay o isang gawain ay mali eh dapat po nating pagsabihan kasi kung hindi rin po natin po nating pagsasabihan oh eh, iba yung ano no uh, tawag rito uh, tayo rin po ay kasabwat no sabi nga sa tagalog kasabwat tayo nung gumagawa ng mali. At yun nga, siguro maganda rin na uh, sabihin natin na iba po yung paghatol sa pagsabihan. No? Uh, iba yung paghatol sa pagsabihan. No, ibig sabihin pag humatol ka, no, uh, hinahatulan mo uh, more on 'yun nga, more on subjective. 'Yo. Know? Kasi 'yun eh, nagiging mali ang paghatol natin no kapag ka yung ating paghatol ay uh, subjective ibig sabihin galing lang sa atin no uh, para sa atin para sa sarili natin no sa sadiri natin no pero kapag ka pinagsabihan natin no ibig sabihin objective no objective of course sa pagsabihan nandun na rin yung paghatol pero more on objective ibig sabihin uh, yung iyong paghatol doon sa taong yun ay para hindi para sa sarili mo kundi para din sa kanya no? para din sa kanya no? hindi ka umahatol para siraan siya kundi para ituwid siya at nang sa ganun ma makatulong din sa kanya at sa iba no? katulad nun no? Kung yung isang nanay oh, o ang isang tatay hindi pagsasabihin yung anak niya na gumagawa ng hindi tama, ang mangyayari no yung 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 batang yun lalaki na hindi uh, maganda. Ibig sabihin lalaking swail, lalaking salbahe. sabi nga no. So magiging kapahamakan hindi lang ng batang yun kundi ng kanyang magiging mga kaibigan o yung mga makakasalamuha niya at magiging pasakit din sa ulo ng kanyang magulang no so kailangan pa rin no yung pagsabihan so ulit ulitin ko po no yung meron ding kaibahan yung paghatol sa pagsabihan no hindi rin po parehas po yun no So, ang sinasabi dito ni San Pablo, huwag po tayong humatol na ano po, no? Sa ating kapwa na kung saan, no? Uh, ang itinatas natin ay yung ating sarili. No? At the same time, sabi nga din dito ni San Pablo, no? Na lahat po tayo ay ay ano hahatulan ng Diyos at bibigyan bibigyan tayo ayon sa ating mga ginawa. At sabi nga no? Uh, napakaganda ng sinabi ni San Pablo dito sa huling bersikulo ng first reading no? The last verse sabi niya sapagkat ang Diyos ay di nagtatangi. Ayun. Uh, sapagkat ang Diyos ay di nagtatangi. Lahat po tayo ay hahatulan ng Diyos. No? Sabi ng <laughs> natawa nga ako kanina doon sa ano no sa comments uh, sa re, uh, parang, uh, sa reflection ni Bishop ano, Bishop Pabilio no. Sabi niya, hahatulan ka. Uh, sabi niya, hahatulan ka ng Diyos kahit ikaw ay Muslim ka man o Muslim ka man, Katoliko ka man, born again ka man no iglesia ni Kristo ka man dating daan ka man kay kibuloy ka man lahat no hahatulan tayo ng Diyos at sabi niya <laughs> sabi pa niya hahatulin tayo ng Diyos dilawan ka man o pulahan ka man <laughs> sabi ko okay din si Bisha no So, kung ikaw may dilawan, eh, of course, sinasabi niya yung tungkol sa eleksyon. No? kung dilawan ka man o pulahan ka man, eh, hindi ka makakaligtas sa hatol ng Diyos. No? Kasi, no, ang, mahal, ang tinitingnan ng Diyos, hindi yung iyong partido. No? Ang tinitingnan ng Diyos, hindi yung iyong reliyon. Ang tinitingnan ng Diyos, hindi yung iyong, uh, uh, sabi nga, yung iyong diploma. Ang tinitingnan ng Diyos, hindi yung laman ng yung Gcash. <laughs> <laughs> Hindi <laughs> tinitingnan ng just uh, ang laman ng yung paymaya, ano pa to. No? Hindi tinitingnan ng Diyos kung ilang ilan na yung uh, uh, nag-like sa Facebook page mo. Hindi tinitingnan ng Diyos kung gaano na karami ang uh, taga-sunod mo sa TikTok. <laughs> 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 hindi. Hindi tinitingnan ng Diyos <laughs> kung ganong karami ng subscriber mo sa YouTube or sa ano pa yan no hindi yan ang tinitingnan ng Diyos no ang tinitingnan ng Diyos ay yung iyong ginawang mabuti o masama ayan ay hindi tayo makakatakas no sa paghatol ng Diyos sa atin no kaya nga no da, uh, sabi nga isipin po natin 'no, yung ating ginigibo, sabi sabi ko, yung ating ginagawa sa araw daw 'no. Kung ito ba ay nakakatulong sa atin at sa ating kaluluwa o para lang ba uh, magpasikat o para lang makilala tayo, 'no? At uh, wala namang sabi nga, oh walang, walang kwenta. <laughs> walang kwenta. 'Yan yung alam yung kanta ni ano no ni dati may kanta si Ogi eh. kasid OG Al Alcasid niya. Tong kantang tong kay tong No, yung tong kantang tong kay tong No, wala. <coughs> Parang ano lang no, tugtog lang pero wala namang ano, walang walang sense no, walang kwenta. No. So, ug po no, kailangan isipin po natin na tayo pong lahat ay hahatulan no at ang Diyos sabi nga ano napakaganda ang Diyos ay hindi nagtatangi ayan hindi tinitingnan ng Diyos yung ano rin no kung gaano mo kaalam yung Biblia no mula uh, Genesis hanggang Revelation no Uh, naalala ko 'yun, no. Naalala ko yung kwento ano, no. Payabangan nung magnanay, alam 'yun. Siguro narinig niyo na. So anyway, ulitin ko na maganda kasi, no. Yung payabangan ng ano, no, mga bata pa na, mga aki. sasabi nung ano, sabi nung bata dun sa kanyang ano, si Pedro. Ayan. sabi ni Pedro kay Juan, alam mo yung nanay ko, napakagaling 'yan, napakagaling niya. Sabi ko, oh, bakit naman? Eh, kasi pastora siya eh. Oh, eh bakit? Sabi ng nanay ko, alam niya, memorize niya ang Biblia mula Genesis hanggang Revelation. O, oh, sabi ni Juan, ako, wala yan. Wala yan Pedro sa nanay ko. Oh, talaga? Oo. oo. Eh, ano naman yung nanay mo? Yung nanay ko, Orthodox. O, oh, Orthodox? Oo. oo yung nanay ko alam niya ang Biblia mula Genesis, Revelation kasama niya yung commentaries at alam niya rin sa wikang Latin at sa Grego yung Biblia ah, napaluwa yung mata niya no? ni Pedro kay Juan no? then ano no si ano yung isa yung isang bata naman iling lang siya ng iling sabi niya Ay, bakit? na no? sabi nung ni Pedro at ni Juan kay ano kay kay Totoy kay Totoy no? sabi ni Totoy wala yan uh, puro mga bobo yung mga nanay nyo <laughs> sabi no ni Pedro no bobo yung nanay ang nanay ko nga alam niya memorize niya nga yung Biblia mula mula Genesis Revelation yung sa nanay naman ni ni Juan ano Uh, alam niya hindi lang Genesis Revelation kundi sa ibang ling lingwahe pa eh ano nang pinagkakaiba ng nanay mo 'di ba yung nanay mo sabi ni Pedro 'di ba yung nanay mo alam ko ano lang siya uh, nagtitinda lang ng tinapa so, sabi ni Totoy eh, wala sabi niya wala kayo sa nanay ko o bakit siya aber sabi nga ni Pedro Juan bakit ano ba yung nanay mo ano ba 'yan? Obispo ba 'yan? Ano ba 'yan? Ah, ah kardinal ba 'yan? Pari ba 'yan? Sabi 'yan nanay ko simple lang. <coughs> eh, eh bakit mo masabi naman na ano, talo sa talo kami ng nanay mo? Sabi ni Totoy, "Yung nanay ko, no, siya mismo ang Biblia." <laughs> sabi niya, no, sabi ni Totoy, no yung nanay ko, siya mismo ang Biblia. Kasi nakikita ko sa buhay niya kung ano yung nandoon sa Biblia. Kung ano yung mga itinuro ni Jesus sa Biblia. No? Kita nyo? Hindi man, hindi man yung nanay ni Totoy ay nakapag-aral siguro ng theology, philosophy, o ano pa yan. No? Hindi man ganun ka Uh, kagali, uh, katalas ng memorya ng nanay niya pero yung nanay niya no sa buhay na isa buhay ng nanay niya kung ano yun, nasa Biblia no uh, totalo so, no? si si Pedro at si Juan so ganun din po no ang titingnan na ang hatol sa atin ng Diyos ay hindi eh, dun sa dami ng ating nalalaman no? although of course kailangan din hindi ko sinasabing hindi natin kailangan mag-aral, magbasa ng Biblia. Kailangan yun. Importante yun. Pero, no, yun sana, yung ating nalalaman ay naisa sa buhay po natin. No? At doon, no, yun, dun, tiyo, dun tayo titingnan ng Diyos, hahatulan ng Diyos. Kung paano natin naisa buhay ang ating mga nalaman tungkol sa Panginoong Yesus. Okay. So, Tingnan natin kung may mga nagpa-shoutout sa atin dito sa ating uh, program. Ayan, may nakita na ako. Itong si Maria Teresa Jacinto. <coughs> excuse me po. Atsing po tayo. Uh, excuse me. At uh, ayan po, si Maria Teresa Jacinto. At uh, Of course, yeah. Uh, Shoutout din natin ngayong mga na, nandyan sa ating uh, <laughs> malapit lang sa atin. <laughs> sa ating mga Kapitbahay dyan, si Maylin Nueva, si Cynthia Ortega, si si Criselda Ortega. Ayun si ating mga ating technical at ating uh, uh, si Michael Lanon. Ayun na uh, napakinggan nyo kanina sa Champions of Fate, no? and of course uh, uh, sa mga gusto rin pong tumulong sa amin dito ayan po, makikita nyo po sa screen, sa live stream yung inyong, yung kung paano po kayo makatulong sa amin dito sa uh, Radio Caritas Mary 98.3 FM The Mother's Touch so, pwede nyo rin po pwede rin po kayo magpa-shout out uh, through text sa numerong 0947-417-7337. Ayan. So, pwede nyo rin pong isend yung inyong mga pagbati po or uh, shout out or uh, sa mga nag-celebrate uh, ng kanilang birthday at anniversary sa araw na ito. Ayan. Happy birthday and happy anniversary po sa inyong lahat. At yun nga po, kung meron po kayong gusto rin nga uh, uh, i-share na reflection. Ayan. Pwede niyo pong uh, pwede po kayong mag-comment sa ating uh, Facebook page o di kaya sa numerong ating nabanggit. At wag po kayo Liz, magbabalik po ang uh, reflection after this music break. At sa ating pagbabalik po ang ating ang second part ng ating reflection regarding responsorial psalm. Ave Maria.